Are you craving for lasagna? Pero nagtitipid? Well, madali lang yan. From your madiskarteng kusinera, it's me, Hey Ice. At today, gagawa tayo ng no-bake lasagna a la Greenwich. Yes, you heard that right. Kahit walang oven, kayang-kaya yan. Gamitan lang natin ng diskarte. Kaya kung trip mo ang ganitong mga yummy recipe, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa next tipid recipe natin. At ganito ang mga kailangang sangkap. Una ay itong lasagna. Itong nabili ko ay large size. Malapad na ito na pang-isahan na ang paglagay. Yan, pwede din kayong gumamit ng ibang size ng lasagna. Next is half kilo ng ground beef, mushroom, 1 kilo ng spaghetti sauce, cheese, Nestle cream, evaporada, cornstarch, onion, and salt and pepper. At optional kung may parmesan or mozzarella cheese kayo for toppings, mas yummy. Yan guys, at magsisimula na tayo. Unang gawin, lutuin natin ang lasagna sheets sa pinakuloang tubig for 8 minutes. Lagyan muna natin ng oil at 1 tablespoon ng asin saka ito ilagay isa-isa. At hayaan itong maluto for at least 8 minutes. Next is, gagawa naman tayo ng red sauce. Sa kawali, igisa ang onion at garlic. Then isunod ang ground beef. And season it with salt and pepper. Then lagyan ng beef broth. Pag naluto na, saka ilagay ang meatballs or hotdogs kung anumang meron kayo. Then, ang mushroom. At ang tomato sauce. Then optional, you can also add some basil leaves. Now let's cook the bechamel sauce. In a pan, lagyan natin ng butter. Then ang all-purpose cream. At cheese, i-grate lang natin ito. Then, lagyan ng pinch of salt and pepper. Also, dried basil leaves kung meron kayong available sa inyong kusina. Then, isunod din natin ang cornstarch. Ihalo muna ito sa evap at i-mix ng maigi until wala ng lumps saka ilagay. Dapat mahinang apoy lang talaga until mag-thick ang ating sauce. At yan na, luto na ang ating bechamel sauce. Now, here's the last step. I-layer lang natin ito sa ating tray. Unang ilagay ang red sauce. Then, ang lasagna sheets. And another layer ng red sauce. And the bechamel sauce. At optional, kung gusto nyong ma-achieve ang restaurant style, lagyan na natin ito ng parmesan or mozzarella cheese sa top. Ulitin lang natin ito sa pangalawang tray. Yan, and we're all set.
pwede kayong gumamit ng kawali as improvised oven para mag-melt ang ating toppings. Just make sure lang na safe ang tray na inyong gagamitin or pwede nyo itong i-microwave for 5 minutes. There it is guys, ready to serve na ang ating homemade lasagna. Sobrang dali lang, di ba? Instant lasagna ala Greenwich ka na. Talagang sobrang nakakatakam tingnan at sobrang excited na rin ako tikman. Ang maganda talaga sa homemade ay malaki ang matitipid mo, kaya swak ito sa mga handaan lalo na sa panahon ngayon. And it's my birthday today, kaya ito lang talagang sobrang okay na ako. Mas maigi talaga na ikaw na mismo sa bahay ang magluluto. Yan, kukuha na tayo ng isang slice. Ang maganda sa homemade ay talagang nitid ang masangkap. Yan guys, talagang sobrang cheesy at meaty. Pasintabi na lang po ha sa mga naglalaway dyan. Salamat muli sa inyong panonood at sana'y nagustuhan nyo ang ating video, and next is gagawa naman tayo ng isa na namang yummy recipe. Again, it's me, Hey Eyes, ang inyong madiscarding kusinera.